Good morning guys! It's Monday ng umaga. Sobrang aga pa. Mga wala pang 5. Sasama ako kay na Papa. Pupunta ako ng city kasi magre-renew ako ng aking passport license. Aking passport. And medyo bad news kasi na-flat yung sasakyan. Pero inayos na nila. Hello, buddy! Hi, buddy boy! Buddy! I like ano. Haching! Kain na kami. Kain na tayo. Joby. Nandito kami sa bahay niya. Bahay ni Kuya. Bahay ni Kuya. Gawa tayo ng what's in my fridge. What's in my fridge? 4K lang to. Saan nyo binili? Brand new? Binili nila sa market. We have here real mayo. Wine? Wine eh? Sila cork? May pa-wine-wine pa kayo. Chocolates. Yummers. Kain tayo nito, miss. Nasa ng Sprite. Ooh, yummers. Ano yung yummers? Milka. Kani! Whole nut yummers. Ooh, ube. Kani. Ano to? Syrup. Meron silang dalawang syrup. That's it, pansit. Nice. Meron pang maliit na freezer. Try natin to. Chocolate. Yan pa nito. Ito. There's more. Yummers. Ano pinakamasarap dong? Kani? Kani? Kanang puti. Ayaw. Dili ko ganang puti. Hi guys! Dito kami sa... Oh, sige. Pili tagbra tapos ato na ta. Wala! Yan, nice. Look at the dress. Dito muna kami sa Grand Mall. After this, pupunta kami sa ibang mall. Doon kami kukuha ng passport. Dumaan na kami doon kanina, mga 6:40. Tapos, magre-release sila ng number 7 pa. So, hindi na kami naghintay. Sabi namin, balik na lang kami sa hapon. Ano ba yan? So, yeah. After dito, pupunta na kami doon. Papunta kami sa bra fashion. Namibili daw siya ng bra. We'll see. Oh, nice. 549. Ay, pare. Mahal naman. Malabas na kami. Punta na kami sa Pacific Mall. Doon yung renewal ng passport nila. Yes. Kinat ko yung buhok niya. Oh, yeah. Tapos na kami. Ang bilis lang. Dito na naman kami sa ARB section. Namili si Miss ng bra. Bra. Oh, nice ang black. Malikon lang tani. 400 naman ito sa Barbizon na ito. Sige, tanaw daw. Ita-try ko to, guys. Let's go. Tingnan nyo ang laki ng kanilang fitting room. Nakahubad na si Miss. There. Ang laki. Sige, maghahanap daw kami ng bag. No, tsaka. Ay, ka na lang sling. Ito, sling. Miss, kani, sling. Gusto mo ng malaking sling? Maghanap tayo ng malaking sling for Miss. Ako hindi na ako bibili. Tipid mode ako eh. Tipid mode. Crayon Japan. Meron silang ano to, Miss? Eyebrow powder. Kumukha ng interest. How much, Miss?
2098! Ang mahal mo naman. Kabuan ko. Kala ko nga, 99 lang eh. Ang ganda ng packaging ng Careline. Ang cute. Lagi. Dami ko ng lip balm. Ang cute, oh! That's my... How can you use? Ito lang. Label. Meron silang bagong palette, guys. Careline. 85 pesos. Bumili ako isa. Ito yung swatches. Meron silang tatlong palettes. Wala dito. Isa lang yung naka-display. Ako sa... Nahanap namin yung mga inasal. Hindi ko nabili yung palette kasi hindi mag-work. Walang barcode. Oh well. 85 lang sana yan. Nakabili si Miss ng eyeliner. Ground floor. Punta kami ng ground floor. Kain kami ng mga inasal. Sobrang gutom na ako. Oh yeah, mga inasal. I'm hungry. Starving Marvin. Order is here. We got TM1. Tsaka kay Miss. Nintay ko lang si Miss. Ano tawag doon? Lugasin niyo yung kamay niya. After niya ako next. Ilalagyan ko ng ganito yung rice ko. Do you do that? I do that all the time. Perhaps Sprite and then si Miss may water. So yeah, kain tayo guys. Ay, yung lipstick ko nag-fade na. Tapos na kami kumain. Pupunta kami ng Watson's. Tapos ito na ata yung last. Uwi na tayo after. Yeah. Ito maninawag. Baga. Oh my gosh, grabe, nakakapagod. 9:30 na pala, hindi ko naman namalayan. Sobrang traffic sa city, as in sobra. Nakakaloka. And then, yung passport renewal was very smooth, as in sobra. Dumating kami daw ng mga 6:40 kasi sabi nila ang haba daw ng pila, kailangan mo daw kumuha ng number ng madaling araw. Yung ibang tao dun, mga 2 a.m., 1 a.m. pa dun nakaline. Ako, nung pagkita ko na sobrang haba ng pila, sabi ko, babalik na lang ako sa hapon. Kasi may nabasa din ako sa comment ng blog post na binasa ko about renewal of passport dito sa Cebu na nagpunta daw siya ng hapon and sobrang smooth daw, walang pila at all. And that's what happened to me, walang pila at all. And sobrang dali lang. Kinuha ko yung express na pag-renew ng passport. So, makaklaim ko siya next Monday na. Kasi yung passport ko mag-expire na sa August 2016. And kapag lumabas ka ng bansa, dapat yung passport mo is at least 6 months valid. And just in case lumabas ako, I don't have like any clear plans yet, but just in case lumabas ako within 6 months, at least, diba, sure na okay yung passport ko. So, that's taken care of na. I paid 1,200 for express processing. Yung normal lang is 950 and that would take 15 working days. So, sobrang tagal pa. Next month ko pa makukuha kung yun yung pinili ko. And wala akong binili at all. Nag-fit ako ng mga shirts, tapos nag-fit din ako ng jeans. Hindi ko sila binili and I'm really proud of myself. Sobrang bibilhin ko na sana talaga yung cardigan. Sabi ko, ayoko, hindi ko kailangan yan. Wala akong kailangan. Totoo naman talaga, hindi ko naman talaga kailangan ng more damit. Hindi ko kailangan ng more makeup. So, I did really well. Yung nagasta ko lang talaga today is yun. Yung sa passport, kain, taxi. Grabe naman yung taxi. 200 plus yung nabayaran ko ng bonggang-bongga. Shoutout muna ako guys before ko i-end yung vlog. Hi to January Gale. Hi, Diven Nicole Javier, Eunice Paralejas, Shana Marie Espino, and best wishes to Emily and James. Kapatid siya ni Emily Luz, yung lagi nagko-comment sa video ko. Best wishes sa inyong dalawa, kakakasalang nila. Hi to Maki Prasmo. Hi to Jujane Saukilio, Harvin, Steve, hi. And hi to Peng Ramos of Laguna. And lastly, Brian Blanco. Hi sa inyong lahat! That's it for this vlog, you guys. Ang gagawin ko today is mag-edit ng vlog na to. Magpahinga. Sobrang sakit ng ulo ko. Ang dami masakit. Sakit ulo. Masakit yung dito ko. Ewan ko ba? Masakit yung likod ko. Masakit yung puwet ko. Ano ba yan? Ay, nako. Ewan ko. But, I will go ahead. I hope to see you guys next time. Do not forget, be good. Bye!